Good night sa inyong lahat. Bukas ay magluluto ako ng shrimp paella. Paella o paella. Inihanda ko ngayong gabi kasi di ako makatulog. Parang ninenervyos ako. Kasi alam mo, ipapakita ko ang pagluluto ko bukas. Hindi ako eksperto sa pagluto ng paella. Bihira akong magluto. Tapos kadalasan, walang saffron. Pero bukas meron. Ito hinanda. May nabili ang mga pamangkin ko. Ito yung saffron. The all-important ingredient sa paella. Kung tunay na paella. Most of the times, kasi hindi available ang saffron. Mahal kasi Tapos bihirang available. Ang hirap hanapin kung minsan Ginagawa nating paella Wala ito. Pero bukas meron. So, susubukan natin magluto bukas. 3 tasa ang hinihahanda ko. Dito ko nilalagay para alam ko yung sukat ng tubig. Dito sa luma na rice cooker. Pero dito ko lulutuin. Dito. Wala tayong yung tunay na ginagamit para sa paella. Pero malapit na to, di ba? This is an approximation of a paella pot. This is what I will use tomorrow. Not tonight. I won't cook it tonight. I'm just showing the ingredients tonight. This one. Instead of tomato paste or tomato sauce, I'm using ketchup. Tomato ketchup. These are the shrimp I already cleaned and I deveined. I'm not shelling it. I'm going to cook it this way. And the Spanish paprika. This is also very important if you like to cook a genuine paella. Black pepper ground and granulated garlic, green peppers, onions, a red and a yellow, this one, garlic, lots of it, red pepper, green onions. I shall be adding salt also, and olive oil. I'll be using olive oil. Okay, good night. See you tomorrow. Good morning. Ngayon lutuin ko na yung aking paella. Ito gagamitin kong kaldero or pan. Kasi maliit masyado yun maraming lulutuin ko, 3 tasa. Baka hindi magkasya yun, kaya ito na. Okay.
masarap na sunog na nasa ilalim. Kinuha ko talaga. Thanks for watching. Salamat sa pagnood. Please subscribe. Good day. Bye-bye.